Magandang araw na muli mga boss. Ito yung dati kong ginawa na naghalo yung tubig tsaka yung diesel. Kaya lang nilinis ko pa noon dahil nga sa isang buwan ko pa lang napapalitan noon itong fuel filter ni customer. Kaya ang ginawa ko nga nilinis ko lang. Pero dahil sa after 1 year at due date niya na, papalitan ko na ngayon itong fuel filter. Una dyan mga boss, tanggalin mo muna itong dalawang fuel hose dito sa fuel filter. Gagamit ka lang naman dyan ng plier para matanggal mo sa pagkakaipit ng clamp itong fuel hose. Pag natanggal mo na itong dalawang fuel hose dito sa fuel filter mga boss, meron diyang socket wire sensor. Ayun kung makikita nyo yung binubunot ko, ayan yung binunot ko socket wire sensor niyan mga boss. Dito nga yan sa fuel filter. Tapos gumamit ka ng box wrench number 12. Meron kasi nakalagay na 2 bolt dito sa fuel filter. At para matanggal mo nga naman itong fuel filter, kailangan tanggalin mo yung 2 bolt na number 12. At kung makikita nyo mga boss, ayan yung niluluwagan ko na number 12 na bolt. 2 piraso lang naman yung bolt na yan, natatanggalin nyo mga boss. Pag natanggal nyo na yan, pwede nyo na ngayon hugutin itong fuel pump filter assembly nyo. O di ba mga boss, kung kayo yung gagawa ng sasakyan nyo, napakadali lang naman. Ang susunod yung gagawin dyan mga boss, dahil nga sa natanggal nyo na tong fuel filter pump assembly nyo, gagamit ka ngayon ng fuel filter wrench. Tatanggalin mo naman ngayon dyan itong fuel filter na dito sa upper pump. Sa pagtanggal naman ng fuel filter mga boss, napakadali lang. Nakita nyo naman ba, pipihitin nyo lang yan pakaliwa pag gumamit kayo ng fuel filter wrench nyo. Pag lumuwag na yan mga boss, pwede mo nang kamayin yan. Hindi naman yan katulad ng mga bakal na thread. Diyan kasi pag lumuwag lang ng kaunti, pwede mo na siyang gamitan ng kamay. Madali mo lang yan matatanggal. O gaya yan, di ba? Tapos yung pinakailalim niya, dyan nakapwesto yung fuel filter sensor niya. Ayan mga boss, yung tinatanggal ko. Ayan yung sensor niya mga boss. Pihitin nyo rin yan pakaliwa para matanggal nyo yan dito sa fuel filter. At syempre naman mga boss, bago mo ilagay itong sensor dito sa bagong fuel filter, pati itong bagong o-ring niya, dapat itong fuel filter sensor mga boss, punasan mo muna yan. Ayan, katulad ng ginagawa ko. Huwag yung ilalagay mo agad. Mahalaga na malinis dapat yan. Kasi mga boss, pag hindi mo nalinisan yan, pwede kang magkaroon ng problema. Yung warning niyan dito sa fuel filter, magugulat ka na lang, nakailaw. Pag yung floater niyan hindi gumalaw o kaya naipit ng dumi, makikita mo ngayon dito sa dashboard mo, iilaw itong warning light ng fuel filter mo. Kaya mahalaga, dapat malinis yan. Favor na rin kasi sa'yo, pag inilagay mo itong o-ring, sigurado ka na hindi siya magkaroon ng leak. At kung makikita nyo mga boss, inilagay ko na itong fuel filter sensor dito sa bagong fuel filter. Kinamay ko lang yan sa paghigpit mga boss, tapos pwede ko na ngayon tanggalin itong plastic seal dito sa ibabaw ng fuel filter at pwede ko na ngayon ilagay itong upper pump nya. Sa paglagay naman ng upper pump mga boss dito sa bagong fuel filter, napakadali lang yan. Ipihit mo lang pakanan itong upper pump sa pagkabit dito sa fuel filter. Tapos kamayin mo lang yan sa paghigpit mga boss dahil hindi naman kailangan persen niya sa paghigpit Pwede kasing masira yung o-ring yan kapag sobra-sobra ka sa higpit. Kaya kung makikita nyo mga boss, kinakamay ko lang sa paghigpit yan. Pag naramdaman yung ayaw na niyang umikot, okay na yun mga boss. Pero kung mahina ka naman, gumamit ka ngayon ng oil filter wrench mo. At bago ko ilagay itong oil filter mga boss, syempre naman pinunasan ko yan. Para pag nag-leak test ako mamaya, pag umandar yan, makikita ko kung babamasa dito sa filter. Ganun lang ang style dyan mga boss. At kung sa palagay mo, okay na siya, malinis na, mahigpit na yung upper pump dito sa fuel filter, pati yung sensor ng fuel filter, okay na rin siya. O pwede mo na ngayon ibalik yan sa dati niyang position. Pag ibinalik nyo itong fuel filter assembly niya sa dati niyang position mga boss, same procedure lang, wala ka namang babaguhin. Basta't siguraduhin mo lang yung paglalagyan mo ng 2 bolt dyan, tatapat dito sa fuel filter pump assembly mo. At pag naipakapit mo na itong 2 bolt mga boss, ilapit ko muna itong camera mga boss para makita nyo Gagamit ako ngayon dyan ng box wrench na number 12 para tuluyan ko ng higpitan itong 2 bolt dito sa fuel filter. Importante na mahigpit yan mga boss para itong fuel filter assembly nyo hindi siya gagalaw-galaw. Tapos ilagay mo na yung tinanggal mo dyan na socket wire sensor nya. Ayan mga boss, i-connect mo na siya, ibig kong sabihin. At dahil okay na mga boss, ipakita ko sa inyo ang una nyong ilalagay dyan, itong isang fuel hose, yan yung galing sa tangke. Yan lang muna ang ilalagay nyo mga boss. Pag nailagay nyo na yung isang hose na yan dito sa fuel filter nyo mga boss, gamit ka ng plier para ilagay mo na muna itong clamp nang maipit niya itong fuel hose. Tapos ang susunod mong gagawin dyan mga boss, ipapump mo ngayon itong ibabaw ng fuel filter mo. Ayan mga boss, ipapump mo yan. Nandyan yung bomba niya sa ibabaw Yan makikita nyo. Kailangan mga boss, lumabas yung hangin yan dito sa loob ng fuel filter. Dapat para sigurado ka na okay na nga yan, yung diesel na lalabas dyan, wala na siyang bula.
At para sigurado kang wala na siyang bula, malakas na yung diesel na lumalabas dyan. Tapos pag binubomba mo itong ibabaw ng fuel filter nyo mga boss, matigas na yan pag tinutulak mo. Ibig sabihin nun okay na at pwede mo na ngayon ilagay itong isa pang fuel hose. Yan naman yung papunta na dito sa makina mo. Tapos pwede mo na ngayon start itong makina ng masubukan. O di ba okay na itong sasakyan, one click na siya. Pinamkayan mga boss, dapat mabilis na siya tumigas. Katulad niyan, matigas na siya kagad. Ang susunod ko naman gagawin dyan, i-switch off ko ulit itong makina. Tapos i-start ko siya kung okay na ba talaga. At dahil sa okay na ito mga boss, muli maraming salamat sa panonood. Sana huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko kung okay lang naman. Maraming salamat ulit.